Hindi, dalawa yung SM. Kala ko pala. SM Pampanga. Dalawa yung SM Pampanga. She. Ako? Ay, kuya. Hindi pa ako makapag-reach. Wala na. Tapos na kami. Okay lang yan. Let's go to the ring. Nagkita na kita. Sabi fine. Kaya nag-video ko. Ah, gusto ko yung pinoball pag ano siya. Kapag pares na yung fast pace. Pero pag yung kalaban mo rin, Yung mga rules ko lang yun. ay pagkambata. I mean, kung mo ka dito niya, diba? Paano sila paano? Madami siya. Saan kami na?